So sa mga kaino nasa diri sa Serendipity. So nagbuhat lang ta sa owner ni Dare. Anong para pa? Lamok-lamok na ko dili ni Kay. So kaya karon mga kaino na ako yung special guest sa pagkaroon ng Riot. Facebook po. So nagani add mo. Bulo po. Nako share na mga kaino na sa pagpuputi. Kana siya maputi daw kana siya maputi. Pero ako ka-suggest niya. Pero kasi ka-suggest ako nimo. Putaw kag chlorine. Yate na mo. Diyan nga. Chlorine ba? Chlorine. Yan na, iligo. Dili. Putaw mo nimo inon. Ni ang salin na haplas. Doon yung tagiya sa may interview lang tag mga kuha rin, mga customer nila. So, sila masulti sa ilang product, dirigit ka sa Serendipity. Serendipity. This is matcha. Yes. Yes. With 50% na sugar. So, milk tea lover, buya ka. Yes. Since birth. Since birth. Tapos ako, dahil ko sa mga markanya ko yung lako. Dapat kong ala. Gawa, Jerry. Also, guys, ang himo sa Serendipity. Serendipity. Okay, this one. Dami siya, guys. Dark chocolate watermelon. Paano siya? Ang mas good. Dahil na siya sa paborting station. Advice na ko dili siya ka lang dapat 50% ang sugar kay papang na siya. Maybe 75 kay watermelon. Pure love tea talaga kayo. Okay, sweet. Hindi ka. O ano, you're not getting sweet. I prefer 100. Let me get a seat test. Okinawa. Ikaw ate, ano sama na? Same ra. So, uyab mo? Ah. Shoutout ko kay Kyle Garbo nga ginatawag ni mo babe. It was at this moment that he knew he fucked up. Babe! Babe! Kasaman, kalimut na ko. Daghan ang gasa ko Kalimut na ko. So, kanta to rin na pita. 2 hours later. Ito, Mick. Mick! Hi, Mick. So, mo na siya ang kaning owner diri. Owner ba? Dili, tag-iapan. Kasaman ka. So, kuan, among na-name sa mong shop, milk tea shop is, milk tea house ka is Serendipity. Kaya tungod, ganahan mi sa word, ganahan ko personally sa word. Dayon, naka-remember ko sa movie Serendipity. Dayon, mo to siya kanang first word nga ni-cross ako mind nga perfect word para sa milk tea business. So, ang TY is ako lagi siya get-change to the word na tea. So, ako rin si Mickey, guys. Kulomi ka po kami nga owner. That is milk tea business. Idea ni siya sa akong isa ka friend from start yun up until where we are right now. High school classmates, make some high school classmates. Actually, si Tom po, kay classmates may pag third year. Ang mga flavors kanana mo is watermelon, kinawa, dark choco, taro, matcha, Hokkaido. Actually, halos sila tanan, but ang mahurot-hurot o tali is ang taro, dark choco, o kaning Okinawa at watermelon. So guys, we are all inviting you to please come over, drink with us sa Among Milk Tea. Ang Among Milk Tea House kay, again, gitawag siya of Serendipity the Milk Tea House. Nara siya na-locate up bang sa UCLM, just across UCLM. Tapos beside na siya sa Cebuana, Padala. So narami signboard, signage, nara siya sa ibabaw, though dili kay siya visible pero pangadangan lang gaman kita. So, magkano ka ng Hokkaido o taro? Money siya. Hokkaido o taro. So, paano akong masulti siya. First time ako sa
man. Lagi siya tigit. Lagi siya green tea. Yun. More siya, baligya sa mall ba katong nay C ba C? So, kani siya kay kani taro kay good kay taro so parang ako taro ginawan taro siya so tennis dahil sa tana 9 bago ko sila sa yung flavor nila so kani siya ano ni Hokkaido kay nas mga 7 siguro 7 Depende mo guro. so, depende sa uban basta 7 ako ano sa so kanday salamat po sa serendipity tungod ani kay sa patilaw di ko kuan first ever na milk tea. Salamat po sa amigo. Hindi na ito na ang gipakaon ako.